Grabe. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng beef biryani at braised beef. Yes mga ka-foodies, at ang pagkain po natin to ay sponsored by Ma'am Cynthia Aguilar. Ayan, thank you so much po ma'am. Maraming And salamat po. Merry Christmas! Yes po, ingat po lagi dyan Opo, God ma'am. bless po. Yes, at bago tayo kumain mga ka-foodies, mag-pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tam kay Kapampangan. Mga tana po. Opo. Oo. Unang subo natin. Oo, nasubo tayo. Wow. Ay, Grabe. ang laki-laki. Ay. Ta. Iwain ko po. Oh. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Ma'am Cynthia Aguilar, para sa iyo po ang unang subo namin. Kain po tayo. Kain po tayo ma'am. Lagyan natin ano. Ito yung kamatis. Apo. At syempre yung pagkain po natin, in-order po natin sa Tammy's Biryanis. Ayan, sa Yes. Florida Blanca. Thank you so much po. Maraming salamat. Kain tayo. Grabe. At gusto kong i-try yung laki ng... Ayan, Ito. try nga natin to. Try. Yan, para makita yung kinakain ko. Yan. Grabe na. Bal, try mong lagyan ng ganito, yung yogurt. Ang sarap. Oo. Yan. Try mo, ang sarap. Tapos lagyan natin ng kamatis.
Grabe. Sorry. Balo. Sarap. Tupi po. Sarap na ano, no? Beef biryani. Noon, chicken yung natikman natin. No? Ngayon, beef. Napakasarap ng beef tsaka chicken nila. Pagkain, ibang bansa. Mga Arabic ba? Sa mga kababalan natin yun sa Florida Blanca, no? Yan. Along the highway lang po siya. Tapat katabi ng Petra. Tamis Peryaris. Ang sarap.
Sarap. Grabe yung sarap, no? Si Bibian din na makapagsalita. Ayun mga ka-foodie, naubos po natin ang beef biryani at braised beef. Ayan, thank you so much po, Ma'am Cynthia Aguilar. Ayan. Yes, maraming salamat po. Sobrang na-enjoy po namin yung pagkain na binigay po ninyo. At syempre, Merry Christmas po sa inyo dyan. Ingat po kayo palagi and God bless po. At gusto din po namin batiin ng mga lahat po na nagbe-birthday ngayon, December, sila Mary Beth Lucas, birthday po niya sa December 11. Happy birthday po. FB sa December 7. At kay Merly De Leon Malumay, birthday niya sa December 17. Happy birthday Kathleen po. Joy Alvarado, birthday niya, happy 18th birthday sa December 6. Ayan, belated happy birthday Belated sa'yo. happy birthday po. At syempre, anniversary din po nila Elena Sita sa December 8. Ayan, at sa asawa niya, happy anniversary Happy po anniversary sa inyo. po. More At shoutout din po kila Mahal Kita, sina Paul, Christy May Velasquez from London, UK. Hi, hello At si po. Elpe Acosta Geroy from Easter Samar. Elsa Gimiran family at sa baby niya, Shaira May. Ayan, shoutout po. At kay Jenny Vargis from Chicago. Ayan, thank you Hello so po. much po, Maraming ma'am. salamat. Ayan, dahil daw sa atin, sa kakapanood niya, nakakain na daw siya sa atin. Sabi niya. Maraming salamat Thank sa you so much support. po. Ingat po kayo ingat po kayo lahat. At kung gusto po ninyo magpa-shoutout, #TheFoodieB. Ayan. Yes. At yun po. hashtag, mag-comment na kayo ng Oh, hashtag TheFoodieB. pa-shoutout TheFoodieB. Opo, Ganon. ganun lang. Oh. Syempre, thank you so much po sa inyong lahat sa suporta po ninyo. Silent viewer, avid viewers, mga naka-subscribe at naka-follow po sa amin. Thank you so much Yes. po. And Merry Christmas and Happy New Year mga Opo. kapudibis. Meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Pabalet at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Ma'am Cynthia Aguilar, thank you so much Thank po. you so much po. Ingat. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We I love love you. you.